So guys, dahil gusto kong kumain ng KamoteCue, gagawa tayo ng KamoteCue pang merienda guys. So binalatan ko yung dalawang kamote, purple kamote guys, at gagawin natin KamoteCue. So hiwain ko siya guys. So ayan guys, nahiwa-hiwa ko na siya ng ganyan at pinainit ko na yung ating mantika. So start tayo ng pagko-cooking natin. Let's start guys. So ayan guys, mainit na yung mantika natin at dyan natin siya lulutuin. Kasi na-miss ko ang KamoteCue. Kaya gawa tayo ng KamoteCue. So gawa tayo ng KamoteCue guys. Ayan. Kasi pag winter guys, kung ano-ano ang maisip, kainin. Kain ng kain pag winter time. Oh my God. So, naisipan kong kumain ng KamoteCue. Kaya, mag-KamoteCue tayo ngayon. Gusto ko sana mag-banana Q. Kaso walang magandang saging this time. Baka next time maganda yung saging. So, KamoteCue muna tayo ngayon. So, ayan na guys, yung ating KamoteCue at maglalagay po tayo ng brown sugar para mag-coated ng sugar guys. So, para mag-caramelize siya dyan. So, ayan na guys, luto na yan. Pero, konti lang nilagay kong sugar guys. Kasi, ayaw ko siyang masyadong marami. Dahil matamis naman na yung kamote. So, So, ayan na po yung finished product natin guys, na KamoteCue. Pero wala tayong barbecue, wala tayo yung steak guys, wala ako noon. So, ayan, nag-ano na siya, nagka-caramelize na yung sugar. Pero hindi masyadong marami ang nilagay ko guys kasi it's more than enough for me na yung nilagay ko. Okay, so it's up to you. Ayan, oh, nag-ano. Init pa siya. So, that's it guys. So, palamigin lang natin guys. May merienda na tayo with cola. So, that's it. Very easy lang guys. Naglilihin na. Parang naglilihin na naman ang inday, no? Kung ano naman naisipang lamunin. Ganun talaga pag winter. Kain ang kain. I-indak ko na lang to sa sumba-sumba ko mamaya guys kasi napapalaban na naman ako nito sa lamon. So ayan guys, may merienda na po ang inday. Mapapalaban na naman tayo nito sa lamon guys. Oh my goodness. So ganun talaga guys, pag anong naisipan kong kainin, ayan, kaya hindi tayo na mamamayat, pero okay lang, babawi tayo sa indak-indak nito. Idaan na lang natin sa talon guys. Samahan nyo ako kumain. So, luto na yung merienda natin guys. It's time to lamon na. Wow, mainit-init pa guys. Yummy.
Kain tayo guys. Sarap. Dalawa na lang, naubos na. Masarap. Ubos na guys. Yun na lang dumikit sa plato. So, that's it guys. Thank you for watching guys. See you next time. Naubos ko na. Nabusog na ang bitok. Thank you guys for watching. Babush. See you next time.